everyone! Welcome to my channel again! So ngayon po magme-makeup tayo. Una, maglalagay tayo ng moisturizer na sa ating skin. So kakaligo ko lang. Moisturizer. Yung gamit ko po ngayon, konti na lang to, ay White Korea Aqua Moisturizing Whitening Vita. So nabibili po ito sa Watsons. Pwede rin po mabili sa Mercury. Ito po yung hitsura niya, maliit lang. Sachet lang yung binili ko. Pang ano lang sa skin natin, pang rehydrate lang sa skin natin. Yan. Sa susunod po, so, patuyuin mo muna natin. Diba ang itsura ko ngayon? Ayan. So, hindi po ako kagandahang babae. Sunod, so tuyo na siya. Nalagyan natin ng LA Girl Proof Pref High Definition Smoothing Face Primer. So, ito po yun. Teka lang. LA Girl Pro Prep. Konti lang kasi siya. Dapat konti lang lalagay na. Yan. At, yan. Sunod, gagamitin natin ang liquid foundation with sunscreen. Before pala that, mag-ano muna tayo, photo ready preparation set. Refresh lang ginagamit ko po is Revlon. So, spray lang natin sa mukha natin. Yun na siya. So, gagawin natin is liquid foundation na tayo. Gosh. Gamit ko po ngayon ay Nichido Cosmetics True Colors Liquid Foundation with Sunscreen. Ito nyo ba, guys? Okay. So, gagamit tayo ng Beauty Blender. Makikita natin na makinis na ating skin. So, lalagyan din natin dito. Lalagyan natin ng Revlon Photo Ready na powder. So, yung ano ko, Shades of Fair and Light, number 10. May brush na siya. So, gagamitin kong brush yung sa yung gagamitin kong brush. Ito, may brush na talaga siyang kasama. Konti na lang yung gano'n niya. Pero maganda talaga yung ano nito effect. Ayan na tayo, guys. So, start tayo dito. Sa susunod, yung kilay na naman natin. Yung ating gagawin. So, yung gamit ko ngayon, LA Gel Liner. Which is matagal na to sa akin. Ito yung ginagamit ko minsan. Minsan kasi yung Revlon, yung pencil ng diretso. Mas madali kasi siya. So, tingnan natin to. Ang gamit ko yung brush ng LA din. Maganda kasi yung effect nito. Tingnan natin. So, na kayo mang-bash mga girls. Kasi, everyday is a learning process naman, di ba? Ginagawa ko, ganito yung ginagawa ko. Parang ina-outline ko lang siya. Kasi naman talaga ako, wala akong perfect na kilay talaga, bes.
Yan. Tapos, ganun lang. Yan. Yan. Dito, ganun. Tapos, brush mo na lang siya para magpantay lahat. I-fill in mo na lang yung iba. Yan. After this, nalagay Pro Concealer High Definition LA Girl. High Definition. So, i-define niya yung kilay natin. Teka lang yan. Konti lang. Para ma-define na niya. We will put Nichido waterproof eyeliner pen. So, hindi na makita. Hindi ko na ito ginagamit. Minsanan lang. Siya dito. Pero, we will makakorek natin yan sa ating eyeshadow. So, gagamitin natin yung lighter shade. So, gamit ko NYX. Kasi nasira na siya. NYX. Lagyan natin ito ng ganito. Lighter shade to. Ginamit ko. Maybelline. So, ubos na yung mga lighter shade. Lalagyan ko lang ito na dito ng orange. Konting shade lang ng orange dito. Maglalagay tayo ng para yung shape ng ating face gumanda. Magko-contour tayo. So, contouring, gamit ko yung brush na iba. Para contouring, lalagyan natin dito. Una dito.
shape. So, highlighter na tayo. Yung highlight niya at kasama ito dito. Yung highlight natin. Gamit ko Maybelline for my cheek blush on natin. Yung lipstick natin, DYS. So, red na red siya. Natin. Lalagay ng lipstick. Ganito yan. Ito yung magsa-start sa taas. Yung parang may heart shape. Tapos kung heavy yung ano natin, yung lipstick natin, dapat yung cheek natin, heavy din siya ng konti. Konti lang. Nasaan ba yun? Ayun. Kasi ano siya. Guys, tingnan nyo. Yung mukha ko kanina at saka ngayon. Ibang-iba. Ibang-iba ba? O ganun pa rin. Pero gumanda lang ng konti. So, okay na ba yun guys? Yung aking makeup. Yan. Hilig talaga ako mag-bangs ngayon. What you think guys with my makeup? So, baka may maisip kayong gusto nyong i-try ko na in-makeup sa sarili ko. So, comment down below. Then, please do subscribe this video. And thank you very much for watching this video. So, sana po makita-kita tayo ulit. Bye! On my next video! Bye!